King may packets, oh. Ayuda from Ilocos. Ah, surprise! It's a prank! Wow! Bagnet dati na. Ano nga, ang tawag dito? Wow! Bagnet. Ano ba, boy? Alululu! Wow! Natulo lang kayo ng ulit na. Matik na to. Ano to, Jero? Pancit. Bakit? Biswa? Na gulay? Bilhin mo Sarap na yan. ng makatain ako. Ayun, luto na, Ji. Gulay, Ji. Ito. Wow! Diba? May miswa, may... Ano day, Toy? Ano yan? Kambing. Wow! Kakainin niya na yung hilaw. Kasi yan. Para tayo magawa tayo ng kambing muna. Kambing muna first. Luto na ako. May gabi, yes. Kambing muna first. Salamat sa mga Ligaya, goro na lang. kamatis. Ligaya, dahil itong kamatis kung ano. Natuto muna ako ng kambing. Ligayan mo na, hindi yung... Bilisan mo na, kalkalin mo na, oh. Asan na? Kalkal ka na doon. Alas 8 na, oh. Oo. Maliit na yan. Marami yan. Hindi na kaya sa... Ano eh. Picture eh. May kwentas ka ba? Ay, Doon mo sa ano, number 6, yung Monte TV. Mas maganda yung packet sa aming probinsya, no? Kaysa yung galing abroad. palo. Ano? Pero sa mga naman ka abroad, no? May papalo. Walang puno to. Sayang yung puno. Hindi din nala. Palo. Bagong harvest ni inang mga inang, oh. Ano ba ito pwedeng ilagay ito eh? Yung kawaling malaki. Malinis ba yan? Eh, abaw, day. Kadiri yan, day. Ano ba to? Ilapag mo na muna dyan, mahlo. Ah, Jama. okay, makatisaygaan ba? Magluto akong kambing. Hi, thank you. More blessings. Meh. Lahat ng inang salamat. Nakating, my floor. Sarap to, maliliit lang. Ikanting pa tayo ng darating. Thank you, Team Ilocos. Uy. Mabilisan mo, hindi ako natatay. Pasok na ako. Oo. Alam, gusto mo Hindi pasok ako alas 10 para hindi ka magsarado. Alas Pasok 10. eh. Alam mo namang alas city lang yung tube dyan. Bumi lang. Alam eh. Alam. Wow! Thank you, thank you, thank you. Thank you so much sa kambing. Yung kambing itsura mo. Mukha ka ng kambing te, puro kambing na lang nasa bibig mo eh. Samantala mas mahal pa nga yung baglit dyan eh. I don't care bagnet. Video pa yan. Mukha ka ng kambing kaya blood ka lagi. Okay na to. Uy. Wenga rod. Gwen nga rod. Adupay. Tingay pa. Oh, may balinghoy. Where is... Sino to? Sadam. Wow, pipino. Wow, Saan kalabasa. ang pipino mo dyan? Ay, ito ano? Tayo daw unang, tayo daw unang makakatikim nitong kalabasa. Oo. Kaninong ano yan? Kainang Dina. Luya lang daw ilagay dyan ate. Niya lang ba? Oo. Naku, day. Basta ka naman. Si Jero nga pala, lutuin mo dyan. Pinakuluan ko lang. Mag-iba yung lasa niya mamaya. Ano kaya Pero naman ka yan? nga niya. Luya lang daw ate. Tapos sabawan na lang daw. Magpasalamat na kayo. Babay na. King. Pwede din lagyan ng ganito ate. Ano yan? Oh,
Para pampaso. Thank you, Ilocos family.